Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naimbag nga bigat yung amin nga sangapada papagayam. Manipod dito Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sidyo Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte. At ito nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. At ito di pagkahim niya ni Manong yon, Nemi Ruiz. Kumapkablawag at tinembag nga bigat ka na kaya aming asapan. Pakishare ti programa tayo, share. So gayam, padaanan yung ordo pagkasalitaan, di pagayam tayong rolling na Paul 1 ni Criselda. Di tayo na nakit ni Criselda. Siya sino ni Criselda? Inikalman kat bibingka ni Lula Rica. Itagat ni Criselda. Padaanan nyo papagayam, kaya pakishare yung programa tayo. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nugasta nga sumang kami kini mama nga mangan iti dinner wano pang rabi. Kalpasan ti ababa nga kararag Manong Nemi. Numan ni palagip ni mama kaniya. Hintun ka ano nga taya nga manayonan ta. Role. Mamang pa nga si kakin siyak laeng iti dayto nga balay. Kalpasan nga nabayagan nga natay di papang mo. Ken kalpasan nga nagiasawa dagiti duwa kakabsat mo nga babae ket naikamang dati adayo. Ay, apo mailiwak ka dagiti apukok. Numabalil na kumakita agyanak kadakwada, timay sa kadakwada. Tapno maaywanak dagiti apukok. Umapapalak lang ka dagiti karubang at apuko na. Isungentun ka ano nga taaya. Nga madahanak ti apuko nga ayamag iti dayto nga family house nga pakalaglag pa ka di Rupino nga asawa. Ma, masungbatam ka di sa lodsot ko. Nuintun ka ano? Pagkatawa ka. Diyak masumbatan mama. Gapota, awamat nubiyam. Gapota, awamat ipaggap mong agarem. Idin to talaga dado dita naging babae nga isuda pa enti mangtet timutibo. Isuda pa enti Jesus apo, padlaw nga pa nagkrusonado na kang ka. Kasasundo ko mga mantisang nagkrusonado na kang karoli anak. Guwapo ka. Naman pa'y mekaniko ka. Saan yung alangangan ti mekaniko, mama? Diyak man imbagatilaeng. Uno lang. No pa'y mekaniko ka ko na. Apingarod nga danupay na. Una ka kasta nga madamat trabaho, kada tatartan nga maanim nga makina o nulugan.
Umunukat gwapo manak ko tag grasa-grasa takyag mo kadarupam. Ay minto no maikat di kita grasa kit makadigos ka makasagaysay. Ay susapo. Imala ka ka di papang mga rupino. Tas ika nga rod ti kaingas na. Ay gabuta si ka lang ti kakaiso ng anak mi nga lalaki. Doa nga babae di kiti inauna kit sikat ti burod kakaiso ng nga lalaki. Imbaga ta saan nga junior tinagan mo. Apay ko man no junior ma. No, mga no junior na naloko ka ko ma. Naloko ka rin ni babae. Mintas ko mga ano, naloko ka rin ni babae kit adot putot mo. Ay, mahon samat ka. Panggap mong agarem ka nag-asawa anak. Anak, nag-asawa ka. Magaling ko na manong naming nga makauma. Maulit-ulit dito nga ibagbaga ni mamakaniyak manong. Katsyak mat asal salud-sudok mat tibagig apay ngamin. Kalpasan ngamin manong naming nga nasugat ti puso. Idagbasbasak pay laeng manong. No mampaysang kumipasnek idagbasa iti akademya manong naming. So nga edi ta sang amon ni dedi papanga sang kumipasnek idagbasa. Pinagbasa na kon manong nemi iti mismo nga talyer na. Insura na kon manong nemi ag mekaniko. Amin insuro na kanya. Iso nga siyak tinang tawid manong nemi tinegosyo dedi papa. Tikada ti talyer mekaniko dedi papa manong nemi. Naling dedi papa nga ag mekaniko. Agas met ti kinalaing ko. Nga day gapona no apay nga adu di kiti customer mi. Agsubli-subli di customer ni. Sa nga gapota maperdi manen tilugan da ngem. Sa bali manen no ko alugan. Ito may da ipatarimaan. Kaya di customer mi manon mi nga mangipaneknek. Nga talaga nga adalaing mi. Kaya nalisto kami kaya napindas sa trabaho mi. Kaya ikampanya damot i-advertise da. Iso damot ipakadawagan di kabarbaro nga customer mi manon mi. Opat digiti kakaduak manong nemi. Tika ado digiti magtarimaan, ado digiti agur-uray nga nakapila. Kahit nangasawen manong nemi, dahi ti pagtaudan ti pagbiag mi kini mama malaksid iti pasit nga pensyon na ti SSS. Wain manong, so nga ti problema. No, kaadda ti kwarta nga nakadeposito just in case of emergency adda. Nayat kami ba't nga tumultulong manong nemi no adda kasta nga kalamidad. Wen, tumultulong kami voluntaryo. No adda kita biktima ti layus, biktima ti uram, biktima ti anyaman na kalamidad, tumultulong kami. Magustuhan ta kami met nga may solusisitan di kiti barangay official. Ore di kita taga-radyo manong nemi no mampasaan ko nga ipapa-advertise ito yung machine works ko ngem adu di kiti omay agsulisi. Nalukay man ti imak manong nemi amang ted tanang rod kasapulan da. Kananta kanyak. Tilaing awanan kanyak manong nemi ket pudno asawa ken anak. Idi kami nasukat ti pusok idi agbasbasak pay laing manong nemi dati saan ko nga nakai-konsentreta na tinang ituloy di panagbasak. Gabot na kakaiso na nga na inlabak iti babae ng bilang ko nga first and last love ko ni suday ito ni Fanji manong. Kinain kaya't nakidinti sa bali nga lalaking humiti siyak. Sana nga tungpal ti Karina. Kastugahim ti masaktan ko na. Saan ko la kumasin ni seryoson. Saan ko kumala ang imbukbuk aminen nga pamatay ko kenkuana. Kastugahim ti kadagsen na ti sagabaem no kasta nga mamimpinsan nga ipaay mo ti pamatay mo iti maysa nga babae uno maysa nga lalaki. Manibot madidi manon neming karik nga tagbat ko iti bato. Nasana kun nga gayat. Isongosto ti kunan ni mama manon naming iti payen irik iti umasdeg iti kawitan nga kurang nalaengen nga tuktuken ti kawitan dayta nga irik. Ngem at payen mangawag kanyak ti bakla. Kung nangarod manong nami at assistant ko iti talyer. Boss, anang tararamidam no makalagip ka? Nga niya. Siyempre,
Tao ka, lalaki ka. Saan damat arem mo, hanggang malaksi daw na awan arem mo. Ang arem ko. Hampir din saan. Nakaroon na no, at mabuyak nga, ano pa na ganawan? Scam. Di tayo, basta, sex scam. Sex scam. Siyempre, ang alteramidem boss. Dapat ni Emma. Di mo pa yung napadasan, tinakinaig, ti babae. Mana. Kaya di nga rin fresh love ko. Naraman ang mula ti fresh love mo. Nga na pwede ka sakit tinakam ko. Di ada naman yung sakit tinakam mo, nasamo ko mga naramanan. Sika tinangusat keng kuha na. Siya. Kaya no mailiw ka nga kas pagarikan. Kaya damat kwartak, marikmat gumatang ti per kilo. Agkuyog tanto mga anod boss. Intanto man yung patay sindi. Ibagbagam. Kung ano mangyaw-awit ka di man ti babae di ti balayo boss. Saan? Saan nga kayo ni mama? Dito ta ni mamang mo agur-uray. Nasin ti babae nga yawid mo. No, GRO ti yawid ko, kagura na. Ngayon no saan nga GRO, ti yawid ko, di nakagura siyempre. No, babae nga ikasar ko, iyawid ko, kayat na. Naging gaman nung naming iti may nga aldaw, siyak lang ti bakante kada kami ngagtrabaho iti mission shop ko. Ada tawag, emergency. Boss, sabol na gano'n titulong tayo. Sino? Kastalitan, boss. Hello? Yes, sir. Dito ti owner and manager. Ako mati sa bali nga mas matawagan nga mekaniko, no? Saan nga di na, boss? Iso nga mabaling ka di? Awang kanot pa kande. Musika kanot awang trabaho na nga manager, owner. Yan, anos mong basira na nakit ni. Ibagam, sir, ito inyo tumahayak. Alon, imbaga naman. Medyo adayo Baka no malpasak, magsubliak to nagawid kay Rabinton. Inaanos mo na. Agbayan nagti ore man Basta matarimaan mo lang natulugan mikat ni. Pamilya kami nga dadto Na-stranded kami, gabat pa nag-draw kong loko natulugan mi. Sige nga rin, sir. Customer, it's always right. Umaya ko, sir. Agsip nga hintahan manong name dumano nak. Kinita kang dagos ti makina manong name nagwingi-wingat. Kapay na't perdina. Bamaybayan nyo ngamin siguro, sir. Dito nga rin anak ko, tikang kanahin ko may baga kang kuha nga. Pakita na, pa-check up na. Kaganayon matibagbaga na nga nakakondisyon. Itake din ta, mabang nga magbakasyon. Mano nga pamilya dito, karga tilugan mi. Sut pa nagtropol na. Mabilang nga rin siya. Yan. Paglagi din ta, nakapanunutak nga, baka dito ti perdina ko nagsuwag yung mata ti piyasa. Ito sukat ang mga piyasa. Ito sir, ito katumat lang ka na kayo dito na perdi nga piyasa at no, mabanig na ka nga talaga nga na perdi piyasa. Di makadakas manong nemi kailangat uno ininot ko nakudi nga naglulem sa nagangin itinalamiis ito ko nagpatay ti kuryente ba adakamot kinit adayo nga kabalbalayan imawanan ti kuryente apag isumanon nemi nga patesting ko pangandar idi tagandaren okay boss nga magtudumatan kisa po nakabimpi na si Teti Tiempo kalpasan na ininot ka ng langam, kalpasan na, kitutot. Mabasa ka, boss! Okay lang. Mabasa ka naman kataglino. Agkamang ako nitilogan ko. Imbuyat na matan manong name, itibaya kabak na. Kita mo kalati tiyempo niya. Nakalindinak pagamunta, agtudo. Sabagay, manong name, tiyempo mat kidi Di pa nagtutudo. Yung may daindanon kanyak dito kotsek manong nemi numanot bayadak. Wano bayadan da.
Imbaga to susto. Jala bayan ti piyasa nga sinukat kun sir kantay labor committee na. Okay lang? O ya doonay. Dito lang. Apo, alam na ta amin na. Talagang sikat ng solusyon ti problema mi. One sir. No, dan tuman problema. Amo yung ito yung cellphone number mi. So, adari tay patrimonyo kada kami. Umay kalain kanya. Kada kami. Manon nemi. Pimanaw dan. Agawit akmet na. Impigpigsa na pa iti tudo manon nemi. Nagrikat nga kitaan pa yun ti pasangwanan. Po. Ano nakabaylan na ito yung wiper ko manon nemi nga. Punasan ti sarming iti sango. So nagpapainay daklat. Hindi makikita ko manong nemi nga na. Nakita ka mismo, naturok na iturok, di silaw, ti kotsek, manong nemi, ti may isa nga, ay, lumasat iti kalsada, ipreno. Oo naman dito yun, di nakikitain, di dalan na. Di na ko inuray nga lumabasak, sakbay nga lumasak. Di apay, ag-switch sa samet. Babae. Ako pulos linong na. Sus sa po eh. Sino ka ito nga tawag? Bagtit? Nagbagtit nga na? Manong nemi, lapsa-lapsan na kitilugan. Ada ito tayong nga ti kalsada. Nung arod na magnakit biglalatan nga matungpa. Hindi tawanan ti lumabas manong nemi kalpasan ng sarden ko ti kotsek. Di mat bumalasyo. Napanagdayan na. Hoy. No, dawan rantamang pakamatay. Saan ka dito? Saan ka mangiramraman? Umay ka. Ginuyod ko manong nemi si Murot. Idi anda kami ni igit ti kalsada manong nemi. Guyod ko mga mapadipan iti kotsek. Idi umarakop kanyak. Ay, uy. Nagpadpada kami nga naslip manong. Nagyamanag. Ano ito kung maturumbang nga pagyamanag? Nagyaman nagtadakas kang ka. Nga nang sardeng kanyak. Nga imasdag kanyak. Nga nangipaigid kanyak. Kaya ito nasawan nga adakas kang ka. Mayat nga maisalakan nak. Tapay ngamin. Kahit monti batay. Awan ti panak. Awan ti amo kasang bayak. Manong nemi. Babae. Noon sang bayam, di umay ka di malay. Hagyaman nak. Umay ka karoon din, makan. Hindi di kotsek. Gusto ko niti pa sa aming agpadpada manong name. Inlogan ko, nagluganin, iti sango. Napasan iti kotse manong. Jesus, sorry siya, namasak pa yun. Inagkat ko manong name, iti arwatek. Tapno di adada nga malaming nak. Siyempre nakauyo sa tinalyaw nak ti babae. Malaming nak. Ikataman ti terwatan tapos saan ka malaming. Aha. Awan ti pagdanaan ka. Nasing peta ka tao. Sige pagdaran ko sa tam. Agawitan. Iawit ka pala sa diyabalay. Gabo tagtagargar manong nemi, katam kamin tamado mon. Kinitak manong nemi no, damabalin na nga panglingad ti bagina nga da iti likod kotse. Datwalya. Malagip ko manong nemi. Basta na mga alak do ka ti tuwalya. Tinapin ko no ka nga punasan di bagiknos ta nga makapaglabarak. Okay, kadam di ba ito natutusarim nga tuwalya panglingad mo ti bagim. Kaya? Inuksob ng peso manong nemi tila. Pag-inakit ni. Dinamat lang dan. Ti bray ni kat na. Oh my God. Oh. Lalaki ak manong nemi. Naglapsat nga barokong. Naglapsat nga babae. Ngam nalingdanan manong nemi. Idita. Yabong nanti tuwalya iti barukong na sa nagdalakap-kap. Ana malaming kapay?
medyo ngimayaten. Agamanak. Naga mo? Griselda? Sika? Rolly? Oresan nang imbaga titawan naman o naming imbaga na nga 24. Sika man, Rolly? Ano tao mo? 34. Sa nga pulo tawan nga bait ta. O malagungat no, iawid nak ti balayo. Di asawam, bigit anak mo. O ang paasawak. O, apa ang paasawam, pinagwapo ka. Nagsiyahat ka. Samping nga timteng. Sinungat ka duwata di balayo, ni mamang ko. Dududwa kam lang. Wala, baka nga kayat ni mamang mo nga, agyan di balayo. Saan ka ba't nagpaot, di ba? Nung mabaling ko makitagpaot at. Awan sa baling sang bayak eh. Imbag lagi din ta sika, itinangalakan niya. Kasano no sa baling nga lalaki. Kat sa bali ti panggap na kanya. Apeng hortsimort ka kanya. Apay namnamayom ko mga sanak nga naluko. Nga sanak ag interes kang ka. Amok mamatiak nga nasingpet ka. Tilangin inaramid mo. Nga banang paigid ka niya. Kaya't nga sawad. Isakit na. Napatagak kang ka. Napatag ka niya tipata ka tao. Orasin naman. Nagkasapulan di tulong. Apay kiti nga jak tulungan. Agkasapulan ak ti tulong, Rory. Awan pagyanak. So ano mabalin, sa mo ko mangibaga nga temporary lang. Ngaganak iti ayan nyo. Ididumteng kami dito'y balay, manunaymi, siyempre. Ni mamati ng ilokat tiri daw. Ngam amuna, nga the emergency nga napanak, nagtarimaan. Nagigtot manunaymi, di makita na nga takaduak. Sino takaduam? Ha? Griselda tinagan na mama. Napidot ko iti kalsada. Anya? Adaya babayakas kang kuha napidot mo. Apa nga nakatualya lang. Inoksob na tarwatin na sa adamat tuwalyang inpasublat ko keng kuha na. Nalabas-basa kayo. Naibag ka nabiyo, nana. Kastamad kayong kamalasang ko. Naga mo, Griselda. Alala, sisubra ka karon. Ang taros ka niti banyo. Mama, apay. Napintas ka, iha. Nagyaman, nana. Agtaros ka karon niti banyo. Nga masang ka, ganda na. Sa bagay, namadwa ka banyo. Idiyakan ruwan nga agdigos Rolly. Dari ito'y unag nga agyan ni Griselda. Uwan ma. Lalalago mapit lang tiyawatan ka tituwalya. Nakidasaren manon nemi ni mama iti makasukatak. Ma? Ni Griselda. Ano itakin laot nga sila. Pinabuludak ka na kita water na. Tao water na. Bagdadari kita saan ko pa nga nausar na naisibro nga underwear ko. Graman bra and panty. The short. Kaya kita napinas pa lang nga t-shirt ko. So na yung pasublat ko kengkwana. Vestida ka kung nakit. Sana ka no kayo tagbestida. Naka-short naka-t-shirt. Nakalalam kengkwana. Imbaga kengkwana ti amin manong. Agpakamatay ko ma. Diyak man mo, tinamat kaya ti umakal iteteng nga ti kalsada. Ako mati sa bali nga nagsardeng nang sardeng kang kuwanon dito siyak. Sino nga tareta nga babae? Apay ma, ano pa nagrignayo kang kuwana? Diyak ka mo. No maminsan, kasla atapek nga ano tagunadan? Kamang ti sindikato.
Tapi ko na yung kamang ti sindikato. At kakasta nga strategy din sindikato, din akyat bahay kang. Dati kita sumrek nga katulong. Ngem, kaming gamit sindikato. Pagkamamlaingin ta, ma-raid, maakyat bahay, data nga balay nga simrekan ti katulong. Ta siyempre, mailokatan na adik di mananakaw. Kasta nga tanig sa selda. Awang ka ditin, nakinam kang kuha na nga pagilasinan, no, anit ID na, unon, awon na, awon bag na. Diyan nakasuot lang takang kuha na, takang kuha na, ni wallet, awon sapit. Awang nga rin sinalsud ko. Cellphone number, uno cellphone, awan. Awan lang, na dyan lang naisuot kang kuha na. Dinamag yun nun, nagkapuan na. Nang ibagamat iti probinsya, may kanon dito siyudad. Ang sapul nga ron, timabalin na pagyanan. No, ang sapul ta kahit na pagyanan, apay nga awan arwatin na. At ka no, panggap kang kuha na, dakas kita, naibatan na, di bag na, graman na kita, idadad to, mga adat, pinasadyain, wallet, kan cellphone na, dyan man, istorya na. Ganyan pa nagring nayo, mapagtal kang gali. Obserbaran tayo dito nga nabi. Kat no, sa pagkarigan ta, anak kahit pumanaw yung tunabigan. Alakit obserbaran tayong malmalim. Ura kat duwa kami mat nga ganito eh. Malaksid no, ay bamsuna di talyer. Ano para nang oras sa talyer? Kata, isotik pa. Again iti store. Diba? Ada store iti talyer. Nga, pagkatangan na iti trabahador mo nga pag merienda ka at sigarilyo kan depende kita asadag nga pwesto nga jay store mo ti paggatangan da wen mabalimat nga agyan sa jay sa anak nga mga ala iti store ora agbanta iti store kapat na mairapay mamat naawan ti ubrak isut ubrak aglako alala isudetan Alala, Criselda, nana, umayakan na makanta yun. Amok ka, mabising ka yan. Naduti kiti sinang sarsud ni mama kang kuha naman ng nemi, kat may salang tibagana. Pinagtalaw ka noon, kiti naganak kang kuha na gaputa. Santa ka no akayat, tinagbaling ang boyfriend na. Sa dinungan itantiyan ti boyfriend mo, nagpukaw na. Awanan ti kontak ko kinuha na. Binaybay anak matin. Sa anak matin na makasubli dya balay. Makasubli ka kumata, arig na, nagsina kayong kanadya saan na kaya ta boyfriend mo. Diyak matin nga ita subli. Naranggas ni papa. Uri ni mama. Nana, Doroli, anusan na kuma dito eh. Dito ako nga mapailang agyan. No kaya tiyo, siyak tagbaling nga katulong yo. Uri awan sweldo. Basta da pagyanak, at da panganak. At umatlata mo mga trabaho. Amok amin nana. Kita, kung naman ni Rolly, at da sari-sari store, nga na sariping iti talyer. No, kahit mo agad sadyain di pagginam. Sikat aglako. Sakay agawid, kuyog nga agawid. At kuyog ka nga mapan, sakay kuyog nga agawid. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi na irugi iti dayta nga kabigatan na. Ni Criselda tinagluto iti pamigat mi manong nemi ket magustuhak na magustuhan met ni mama. Ay na. Kamo dyanan na, adamat laing nayon ta anak. Amom ka di Criselda kang kanayon kayo magbagay ti anak ko, nga nakaanon to nga manayunan kami. Nanabayagan nga dududwa kami. Kat iti na ito nga aldaw. Manipot itirabi kat nagbalin kami. Nagbalin tayo nga talo. Kat di ka di kayat, nga talinedak dito nana. Kada mo na. Ang bagay di nga saan. Ala, alas ti mga ta, grupot kayo. Mapangga iti talyer, sikati
agbanda iti store, kaya i-management ni Rolly, ni Atalier, kat no awan bakante kita adot mapatarimaan, kita agtarimaan batisuna. Pinabuludan pa lang ni Mama manunemi kada kita arawaten na mahiling ag-short manunemi. Sa mahiling agsuot kada itay kumapkap nga abado no t-shirt. Kaya talaga agparang manunemi iti napintas nga sukog ti pamagina. Nagigtot di kiti kakaduwak manunemi idi dumteng kami dito Atalier nga dakaduwak. Ay, boss! Boss! Kano ba nga dasawam? Sika, inso. Saan ko nga asawa? Ni Criselda. Isot inalak nga isot glako dito sa sari store. Ay, nakaw. Baka kang kanayon na kang papang gumatang iti kendi. Uno saan kita kanayon na kagbirianda. Tapno makasarsari itak ni Criselda. Ay, inso. Ada asawa mo. Ket ore adda sawak boss no talaga nga siya kurso nada na. Sige, trabaho ko yun. Ato na kita naskin ng kamakam tayo. Si Kamet, umay ka, Criselda. Tentelok tan sari-sari store. Napang kami ito nagtisari-sari store, manong name, kaya mat lang? Diyak mat kaya, numunot bahayad di kita. Sige. Dalistahan dito ti bahayad itong tagilako. Manipod candy, aging katikang inaan. Dito pang kinamno ko, may paskil tad to. Ha? Nadagumatang sardinas, makita mo ti presyo na. Nadagumatang ti corn beef. Nadagumatang ka na kita, si Cherias. Agyaman si Kamat, manipod itarabi. Di mo ibos ti panagyaman mo kanya. Awam may asawam. Awan. Girlfriend. Awan. Apay. Nasukat ti puso kiti first love ko. Di mo kaya tagayan? Tsaka mo. Imposible nga awan na kiti agkursunada king ka. Nasingpet ka. Nagwapo ka. Apay kursunada na. Kursunada na. Tsaka mo. Ada gumatang. Sige, lakwamon. Kita ada si kaswek. Thank you, Rolly. Okay. Nanong nemi kinapudno na idi palarabi nga saan ka makaturo. Didilangin panangarakop na kanyak manong nemi idi damo. Tilangin pa nakakitak manong nemi ti marukong na idi aguyos kadikatan na ti barana. Siya sino kumantisan nga may love ka ni Criselda manong nemi. Yung maputay nga. Jack amo ti kinasasyon nun na. Baka numang limli mo laing. Manong nemi inal daw ngagkuyog agkita ka nagsarsarita kami kini Criselda. Kas kamlag asawa manong nemi nga mapanagtrabaho agawit manipod trabaho tila kurang nakitsan kami ngagkasilad. Makabulanan manong nemi di ko nakanyak ni mama. Sweldo amon ni Criselda. Mama, da kayo namang sweldo. Siya kamit lang nga. Da makabulan ng kat. Sige. Umanayin ti 5,000. Kaya starting na di iso. Nag-anar mo dyan istor manipod idi ko na mga isot aglakon kat ado di kitay outsider nga mapanggumatang. When mama, kinapod nun natin makabulan kat naminduha kinargahan ni store. Kat sa nga ro di nga 5,000 atid mo. Kakti 5,000. Sa konto ibagang kakti 3,000. Kada ichay panagbanta ni iti store. Manong naming kabuta na sapakam nga nagawid ita nga arabi, may tibagik, na panaglimatang manong nami ti beer. 5 nga beer. Agininom ka kayam, Rolly? No, magagetak. Oray sakit kahit ko matiminom. Sige. Mano mainom mo?
Manubuti deta. 5. Baka kurang. Nangro na kita na adali nutok ka na nayon ti si datoy ko na manapin. Ay masapulutan. Awit lang tinakalain na. Kinamalak to bantan ti paglukat iti bote. Pili salas kami manong na may nagsango. Ni, nagalis tong uminom. Narawam ka uminom? Hamet. Angem. Gabutan na baik siguro nga dyak iminom. Nakatalo ka na. Dyak pa inibos ti Maysa. Sorry Maamda siya akong di mo pang gumatang. Siya akong. Yad adukon. Saan na kami matakayat nga anawain ni Mama no nemita kayat na siguro nga dadda nga agas si dekterik nami. Tani Mama no nemi kayat na kano isuna. No pa pa nagamak na. Dito mo inom kami nga nagpulpulutan kami manong sagbay nga malibatag Criselda. Dahil ito sweldo mo. Sana ka susweldoan? Saman. No. Kayat gawadan dito. Kaya nagtrabaho ka. Imaduti ganansya di store. Manibod ito siya di nagbantay. Saan ko ang hawatin dito? Membro ako nito ito nga pamilya. Dito pa nagrik na. Tama Rolly. Sana ka din may kari. Criselda kinapod na na. Agayatak manin. Do you love me? Yeah. Unabartag ka lang. Sigan sama tinabartag. Adotot na inumungom siya ka. Cheers. Okay. Imabay kanyak manong naimig at imarakom kanyak. Criselda, I love you more, Rolly. Kahit ko unay, damnuli ka sa takit adadang sana kung ngumadahil ito'y. Saan ka ang panawan? Saan kong aramin din tikas tinaramin ti first love mo? I love you, Rolly. You're my life. I love you too. Kad naglanang di bibig mi, di nakapapaot manong. Iti bagir manong nemi nga sikigan ti matang ko nakita nga kumit kita kada kabi ni Mama. Siyempre maragsakan ni Mama. Ngayon di nga rabi manong nemi nang isunti ng rugyan di ba nagkasilad miki ni Criselda. Namin pinsan nga impaay nga insuko ni Criselda ti amin namanong. Saan nga virgin isuna? Okay lang ko nakman. Napahan ka namin pinsan ti iliw ko iti may nga babae manong name babaen ka ni Criselda. Manibod mat idin manong name kas kamla agasawan ka ni Criselda. Ison tagigam ti kwarta manong name ison ti kahera ison ti mapanagi bangko. Ito minsan manong name kinasarita nak ni Mama. Rolly. Ma? Ito, talagang iso, tinikari, para kang ka ni Criselda. Pagka di mo ijaya, ti kasar. Bikas tat panagnirsim. Mamuti ka di una yan ni Criselda, Mama. Kasi nun, kasar ko. Nang nimlim mo matlagayam. Ewan na puros pakakitaan. No, so, no, talaga, no, Criselda nga talaga, tinagan na, kintano tagano. Kada api nga di mo awisan ni Suna. Napdo, mapangkay jay lugar da, mayam amu na keng ka, nagitinagan na keng kwa na. Sana pa sigurado ma. Nakarudlatan di kayat mo. Kastalatan nga, kakaida kayo, nga di kayat kasar. Di mo ikasar? Sana pa sigurado ma. Ipatpatag mo, unay-unay Mama. Kito talagang ipatpatag mo. Nga di mo ikasar. No, anta pa nagduwa-duwa, panagalanganin mo, saan mo nga seryoso, tama nga numasaktan ka manen.
Anong arot turubing aramidak ma? Isong arot nga magbagakin ka. No talagang ipatpatig mo kat amom ka namnamayam nga ipatpatig na ka. Ibagam kay kuwana, ngayam amuna ka, kadagita ka nanak kang kuwana. Kat no talagang anda naganak kang kuwana, ngayam amuna kang ka, tulagan yun ti kasaryo. Banyo ma, taday tanto taramitek. Dahil tanto ibagag kang kuwana. Ngam talo nga bulan, aging nga inam nga bulan na manong naming agdandan na kami. Diyak may lang may irawanganan manong naming nga ibagag kang kuwana. Idi ba lang yung gatangak sa cellphone na manong naming awang matimadmadlaw ko nga napatig unang nga kasasarita na. Ewan tinaminsan nga aldaw manong naming nagbati isuna. Matipagbagi. Gusto na sana ka sumragita iti store. O sige, bati ka rin. Ginana ka. Baka no, ginaw ka. Ginaw? Paano na ako mga di ka ginaw basta nga kung control. Awan magdiferensya ka, awan diferensya. Sige, ginana ka ha. Kaya tutinas ka ng ikamat mi sa jetalyar. Okay? Dandali ako nag-awit manong name tumawag ni mama kanya. Hello mama, apay, agawid akon. Iti ka anda ni Criselda dito balay nga nagmalmalim. At no-observara kang kuwana. Ano ito no-observara nyo? Ano kasta nga green cellphone na? Kitain na taglawlaw na no, damakangig nga sa bali. No, ang daki di asin umadayo. Kita na nga ron. At ang misteryo nga pa pasamak yung kuhana. Siguro kasta matararamidan na no, kasta nga da isunod kita. Di mo obserbahan, di mo makikita no, awan agata na tubra na makamakitaw-tawag, cellphone babad. Sige ma, kasaritak tulmadam-daman ang kasang petak. Hindi makasang petak manon nami saan nga nakigidan nga nangan ni apeng ata. Manong nami nagtugtugag iti silid. Samat gayam nga nakaragap. Awang matiunag ti silid mi. Sa dinong natiyan na. Iti dati nga silad na idihang kapekas kasilad manong nami sa jet tinapanak. Na ilak. Ada iso na iti unag. Griselda. Mabidlang. Manong nami hindi lokat na tiri daw. Kasla din na kaya't manong nami nga makitak ti unag. No bram toy. Isagsaganat na kiti arwatek. Arwatem? Yatagat mo sawen. Intun bigat mo't pelakid diyan. Intun bigat? Nga niya. Nga pumanawakon. Ang dami lang pang pumanaw. Hindi hanggang nakaganda nga nangan. Diyak mabisin. Rumbang ganting gamit lang iyang pakikita-kiti arawatan nga nagatang ko. Uwan met kidian, nagtrabaho akmet. Naman pa isa nga diretsong yung bagang sweldo. Ngayon, dakiting gatang ko kada kita arawatek. Nabanuk akmet sanggari. Nagbanuk akmet. Awan ti problema noon yaman di kitang arawatan nga bagbagam. Saan nga dahil ti issue? Ti issue itahapin nga pumanaw ka. Imbaga may di nga saan kanto nga pumanaw. Nga po tawan ti sang bayan. Kwa, I'm sorry. Tiyan mo kidikit malipatak ni Robert. Sino ti Robert?
ti asawak. Kung man malasang ka. Nagkasar ka kini Robert. Yung pinanawan na kami, tayong pilit na tinapanagamprod. Numampesan ko kumakayat at palubusan. Sakit kalpasan ti makatawan, awanan ti komunikasyon mi. Binaybayan na. Gabot ti sakit nakam ko. Nagrabel na tirik na, nagkatang-katangak. Aging gadimteng kay tibiyag ko. Ti amok, ka talagang agtalinayan ti marik na kayat ken ka. Ngayon saan gaya? Kabutasan ko mabaling kalipatin, Robert. Ti asawak. Ti asawak kat asawak tulad ta. Iba't patid ko ni Robert. Imbatag ka may trolley. Yung ama nga nabat patay, ti asawak, namitis ka. Kinagyaman na, itinapakot nga kanda kinisidong mo, tisidong yo, kinimpatagdak. Agyaman na kinipanang tulong mo kanya. Agyaman na, Crowley. Idanong kong tumit, ipanagyaman ko kinimamang mo. Agyaman na kada kayo. Kabayatan manong naming agsasaong agpalpalawag ni Criselda. Kaslamala na ulit-ulit nga namasmas, natadtad, natudok-tudok, naderder ti pusok, iti sakit manong naming. Sinarapak ti barokong ko. Kabuta talagang mariknak ti sakit kanutot na. Kinagad ko ti pakimbaba nga bibig ko manong nemi. Naglaok ti sakit, luksaw ken pungtot nga mariknak. Nga numamalin na kumawa nung nemi ket parparik ti rupa da ito nga babae. Nung mamalin na kumakit igudumudum ko ti rupa na iti suelo. Ilang pasok ti rupa na iti suelo. No kasano ti kasakit, tinaramid ti first love ko, manon nemi, at dapat sakit nga mariknak, tinaramid da iti nga babae. Pakawanin na, Rolly. Hanya ti basol ko. Siyak na da basol na. Hanya ti basol ko tapno ramid ang kanyak ti kastoy. Hanya ti naramid nga saan mo kinayat. Anya tinaramidak, tapno aramidam ti magsukat ti pusok. Itilukodan tinaramid ko ken ka, nga pinasangbay ka iti da ito nga balay. Itilukodan nga na impapusuan ti panangawat mi ken ka kini mama, kasta taramidam. Sagal ako mga rodin nga dimdimteng iti biyag ko, Criselda. Tapno siya nakarik naman ti sakit ken sa ot-ot. Di kala ko man nakit-kita tapno siya manin napadasan ti nagayat. Napadasak manin ti nagayat, kalpasan napadasak manin ti masugatan. Sikati nangugas, sikati nangangas ti sugat, iti pusong ng sikamit lang ti adadangan ng sugat, sikamit lang ti adadangan ng derder ti puso. Sugarod nga ko nakapakawanan na. Di amo, kat talagang nagtalinayad nga may bahuing ko keng katiriknak ti pusok ng saan. Kapag nagtalinayad lahat ti managayat ko, iti asawag, kapag iti asawag, iti asawag to. Samon nga ipabigat pa iti pumano, Criselda. No talagamit lang nga pumano ka, itan. Halamon di kitin rubat mo nga ruwatan kat pumano kay tamat lang. Kat saan ka nagpakpakita pa, pumano kan tama nga mapapatay ka! Pumano ka! Inan anawanak ni mama manong nemi
Gabot at talaga nga kaslakayat ko nga parparin natin pungot-pungotan pagkalakla kumaray nga babae. Iso nga ni mama, manong naimi tinang dagdag, kini Criselda, tapno ni kastagat pumanawan. Pemanaw nga rod nga tinaoras, manong naimi ti babae nga inayat ko. Ngam kalpasan na kastoy tinaramid na kaniya. Hapay kastoy ti biyag ko, mama. Nayanak ka di tapno agayat, kan masaktan. Apay kasto tigasat ko, mama. Apay. Ay, apo. No, maminsan na nakita. Santa ko mga basta lang tan nagtalag kang kuwana. Sa bagay, amat ka diti, amat ka din nga membro ti sindikato. Nakarkaro pa tinaramid na, mama. Kaya kahit ko pa nga, inala na aming nga mabalin na pakiranodan ito ito nga balay. Kaya kahit ko pa, ngimti, palang dardal na ti puso. Nagdagay man asawa na. Kung nakmanon ni patpatignak, kadigiti aksyon, kadigiti pa nagpariknan at dungo, kadigiti pa nangipain at ibagi na kanyak. Amang matanda sa pulag ka nagit irot ti arakop ka nagag na kanyak, mama. Mama, tiyak nga talaga na ipasnikan, na ipapusuan na kita. Mapay. Naglaing nga nagpamarang. Naglaing nga ng limlimo. Lustunan. Pakalalaki ka. Kasta lang tibiyag. No maminsan kita da sultano, basta latan na, basta ngamin latan, inawat ta, namin pinsan nga namati kita king kuwana. Gaputi asik, gaputi ayat ko, gaputi panagayat ko, mama. So nga basta latan nagtalay ka king kuwana. Samad nga dagas nga tao. Lustunan, iho, lustunan. Hustunan. Agmaw mo tumot lang di sakit ka marikrik na pungtot ken sakit. Hustunan. Pagkalmahay mo tirik na, agpakalalaki ka. Iti talier manunemi naamuan di kiti kakaduwak ti amin. Kunablan no kasing singpet na nakapimpintas, boss. Kas jemod kayam. Imbaga, di nakatinakawan. Kaya kahit ko pa naman tinakawan na. Ngam ti din natin puso. Kung nakabala no, da asawa mo, makakaasawa kayo ta. Samad kayam. Sige. Nangarot. Yung tumaminsan, boss. Saan ka lata kami basta agtalagan ti may isang babae. Napintas mo't kami na niya. Ay, po. Makalawas, tinapalabas, manunemi, diagring ti cellphone ko. Ni mama. Maapay. Iambulat ladawin ti gawin. Tapos ma. Ang nagurure kang kasangali. Sang ilim. So, mas dawa, kita muna sa mo ti cellphone number mo, api nga sa titawagan na. Sino ma? Ni Criselda. Api ni Criselda. Adad to eh. Nagsubli. Tapluan niya. Diyak manam mo. Daya ng Pimpinas nung takin nagsarita. Nagkasalita, may tutut ko keng kuha na ng cellphone ko. Saan ni mama? Papanawin nyo. Papanawag, diyak kaya da makita isuna. Papanawin nyo, mama. Tamaan nun niya pati mapasamak ka naramidak kang kuha na numadanong ko dito balay. Sige, nusok ko naman na. Di papanawag. Kalpasan lang nga 30 minutes manunemi idikuldi ng anak ni Inso. Boss, dapat ito rin kasal na. Ayun na. Dito yan eh. Yung may kayang timanon ti animal ng babae nito.
Idi masadagak kang kuha naman may bigla nga nagparintuming iti sangwanan. Rolly, makawanin na ko, ma. Hanyaman iti kahit asawon dito, Griselda. Inanlilaw na kami, kalbasan na, umay ka manin, mga lilaw! Mabaling ka din ang straight at saan nga dito, eh. Saan nga makikita kang mangigan na giti kakanduam. Taan niya ko, ma. Pumanaw kan. Panghasim. Ikanak iti gundaway kong agpalawag. Ikanak ti gundaway ko ang mga bagatipod no. Tay suntun ti panagdesisyon mo no pagtalawon na kung saan. Panghasim. Napanggami manunay ti unag ti tiyanggi wano istoro. At temporary manunay sineraak ti istoro. Iti magam. Anya tinas ka ng ilawlawag mo. Kahit ko tigsubli, kahit kung ituloy mo di man ang ipating mo kanya, takayad ko nga si kamat ti patig ko. Kalbasan nga namuhak, nga damad gaya man sa bali nga babae nga kadenden na ti asawa. Ti asawa ka no. Ngayon pinagnak-nagan na nga fake ti kasarmi. Nakasar kami. Fake. Isumad lagayam ka kasi ti akawan ti importansya keng ko na. Griselda, fake ti kasarmi ki ni Robert. Isu, kansaan na kung ngayatin. O umaten rumbing nga mangipatay pang rumbing nga ipatay panangipatay ko ken ko na. Ken nanti amin. Rolly. Masikuga. Ngawan ti sa baling amalan no saan nga siya. Rolly. Horag balinak nga dipan mo. Kas panangdusam kanya basta saan nakapapanawin. Saan nakapapanawin kapatawan ti sa baling nga amok kapapanan nang ron ti kas nga kasasaad kong agdadagsenak. I love you, Rolly. Nagsublilaing ti panagayin ko iti asawa iti tamalaglagip ko isuna. Ngimitatamok nga saan ko nga asawa isuna. Dinto pulos sagsublit maniknak nga ayat ken kuhanan do kitagtalin na ti ayat ko ken ka. Mamati ka kumakanyak, Rolly. Mamati ka kuma. Timakder manunemi ni Griselda nga masdag kanyak. Timakderak met manunemi. Ket inarakop ko. Naginarakop kami. Naglanang di bibig mi. Iti nakapapaot manunemi. Rolly. Manimpo di binaybay anak ni Robert. Awanin ti sa bali pa nga lalaki di biyak ko na sang siksika. Nagsumlilaing idimamuak nga nakaawi din ni Robert dito Pilipinas. Gan gabot ti pamatik nga ti asawak at asawak lata. Ngam gayam ti managsublik na dugtalak nga dan sa bali nga babae ti biyag na ken fake gayam ti nagkasaran mi. Awan ti adupay nga asawa. Basta sikat inikari para kanya. Ipatpatig ka, Griselda. Itilikutan ti amin. Agawanak. Kat sang kanton nga panawan. Sang kanton nga panawan. Tawan doon ti pambaram nga bang papanaw kanya. Oh, Rolly. Siyak ti pudpud no man kasarkan ka. Nangaro na kinada ng pitpitik iti sa kulot mo. Imbagam ka din da ito kini mama. Saan nagninig kan di gundawin nga nagpalawag. Awan ti sa baling yung pangimbagam, noon yaman ti kahit mong ibagan saan nga ni Rolly ko na. Oh my God, natin, takawitan. Kailangan mo kumaragsakan lagi din ni mama. Hintun mo na ti amin. Maragsakan lagi din ni mama.
Maragsakan laki di mama kunak manon nemi ket idi may lawlawak mi ken mamati amin ket kasta una iti ragsak na ket naging narakop da ken ni Criselda. Manong nemi nagkukuyog kami kada mama Criselda kansyak nga napan iti probinsya da Criselda ket ditoy nga inyam ammu ni Criselda ti pamilya. Pudno gaya manong nemi nga sandang akayat ni Robert. Kapag naloko ka ni Robert kada kiti babae. Kaya kapag yung paniknik ni Robert nga inkasar na kano, nga fake mat. So simurot kang kuha na. Di makadagas kat napamat iti abroad, nga sadyay nga nakalipat. Abinaybayan na ni Criselda. Nagaman kami kang kanak, manipod ka ni Robert kat sikat simang bayan na. Itakit talaga nga sigurado kami nga agsayatin ti biyag. Di may isa ka rin ni babae ng anak mi. Ako pagdanakan nyo, tatang. Ayatek kendungdung magtanak ko. Kanti agbalinto nga po ko yun. Umay kayo to Baka nakam to amin na magastos yung pagkasapulan yung pagluganan. Para ito panakaangay to ti kasarmin kini Criselda. Wen, talaga umay kami Sino ko mga aber kang kuwanan no sanga kami nga naganak kang kuwanan. Nagkalaysa kami nga rod man nemi kini Criselda nga awan pulos din ang atipay ti dayta nga kalaysa. Naghanimon kami man nemi ti makalawas sa Baguio. Kinagamit kami man nemi siyempre nagsubli kami nga agpadpada iti talyer. Binalawan naman nemi ti sadis na store nga nagbalinan nga mini grocery. Naging kang impas ngay nanti na unang anak ni Rolly Jr. Napasaron nun pa'y di duwang anak manong nemi babae ken lalaki tinaudi. Kat ni mama kaskalikagom na nga mag-asawa akon kadaddan kanagayat nan ti agtaraken agaywan kadag iti apu ko na ket ne. Talong apu ko manong nemi. Manong nemi sala nagsardeng iti temporaryo iti kapig sa ti lockdown ti talyer. Ngayon ita tanlo kay manen manong nemi ti kasasaan tayo. Yung manarmanin ti talyer mi kan ti mini grocery manong nemi ni Criselda. Ni Criselda, yung nasarakag isuna ti tenga ti kalsada kapik sa titudo. At minsan ka dinerder na ti pusok iti amok ka pa nangalilaw na kanya. Ngayon sumit lahing tinaikari para kanya. Tapno yung nakbat sa grapen manong. Kan sa grapen mi tinata naragsak natalinaay ken natal na nga pamilya. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi kanagyaman ak launay, iti anos mo nga nangornos, kalpasang inak insen kang kadit Italiana. At sabi ko matadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmihan ti biyag, kanagitipatak nga nimingeg, kanagbuya, more power to your program anong, and God bless. Toy, nga ron nagyaman nga pagayam mo, Rolly. Thank you, King Caroli. Thank you pa surat. Thank you, mat kalay nagbuya nagdengeg. Salamat po. Salamat for watching. Salamat for supporting. Salamat for sponsoring. Salamat kada kay aming nasaban.